Hi guys! Welcome back to my channel. It's Childy. May tindahan soon to open. Pintalan ko na siya. Ako magpintalan. Yan, ito yung tindahan ko. Di pa tapos. Yan. Pinturahan ko pa to. Ako magpinta nito. Yan. Dito ko lalagay yung mga tinda ko. Tsaka ito, ilisan tong screen. Yung malinaw. Kita sa labas. Yan. Ako magpinta nito yung mga eskalon. Dito ko ilalagay yung mga paninda ko. Yan. Pintahan ko to ng white. Yan. Dali, rally pintalan. Wala lang magpintal. Maduway. Makatipid kong bayan. Daw, ako nag-inis sa nina. Dapat din mag-inis. Na, kuanan, putik.
Awabi ng 600, ito asa na po. Mawala na ha, 600 na, isa ka gato, so isa ka Pila mo di mo? Taga, kuan. wala man, 350 biya. Kapoy man din yung magpintal. Tanawo, oh. Dili lang yun. Nagkapintal na ko. Akong kamay.